tinatanggap daw niya ang mga nakaraan ko. Mapalad ka, pinsan. Pero natatakot talaga ako. Hindi po madaling kalimutan ang mga nakaraan ko. At ang nakita kong buhay ni inay kay itay. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga lalaking hindi naniniwala sa kasal. Ang nakalulungkot, may mga babae na rin nagtataglay ng ganitong paniniwala. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Australia sa ating tunang sa kanyang panahon. Roger, bakit bis na bis ka? Wala ka naman pasok sa office ngayon May pupuntahan kami ng barkada ko, Australia. Hindi na naman pala kita maisasama sa pagdalaw ko kina Tia Linda mamaya. Pasensya ka na, ha? Nakapangako ako sa mga kaibigan ko na sasama ako sa kanila. Napapadalas na yung paglabas ninyo ng barkada mo. Samantalang ako, hindi mo malang maipasyal. Bago tayo nagsama, nagkasundo na tayo na walang pakialaman pagdating sa mga libangan natin. Bakit ngayon nakikialam ka? Huwag ka naman magalit, Roger. Ha? Nasabi ko lang naman yun dahil nagkukulang ka na sa akin. Makaalis na nga. Isira mo araw ko Teka muna, Roger, sandali. Roger! Bakit ganyan ka na ngayon sa akin, Roger? Nagbago ka na ba? Mag-isa ka na naman, Australia. Kwan po kasi, Jalinda, may ginawa pong importante si Roger, kaya hindi po nakasama dito. May ginawa? O baka naman may lakad kasamang barkada niya. Ate Carmen naman. Kabisado na namin ang inayang ka-live-in mo, Australia. Kaya pwede ba wag mo naman pagtakpan? Nag-aalala nga kami ni Carmen. Bakit naman po? Baka masaktan ka na naman. Baka magkahiwalay din kayo ni Roger, tulad ni Arman. Kasi nararamdaman namin ng inay na para bang may problema ka sa kanya. Ate, Chang, mas mabait naman si Roger kaysa kay Arman. Si Arman nananakit, kaya iniwan ko. Si Roger naman, sa 2 years namin pagsasama, hindi pa naman ako nasasaktan. Sana nga pabangkin, mali kami. Dahil ayaw din naman namin muli kang lumuha. Kung masaktan man ako, Chang, at least madali kong hiwalayan. Dahil hindi ako kasal. Hindi tulad ni inay. Naturingang kasal nga sila ni itay. Pero impyerno naman ang naging buhay niya. Nakalaya lang siya nang pumanaw si itay. Australia, hindi pare-pareho ang kapalaran ng tao. Yan sana ang lagi mong isaisip. Hindi. Sabihin mo, hindi totoo ang sinabi mo, Roger. Sabihin mo! I'm sorry, Stella. Mahirap naman kung magsisinungaling pa ako sa'yo. Pareho lang tayo mahihirapan. Pero bakit? Kinuha ko naman lahat para maging maligaya ka. Meron bang iba? Meron ba? Oo. At siya na ang mahal ko ngayon. Kaya gusto ko sana maghiwalay na tayo. Ganun lang kadali sa'yo lahat. Australia, wag na nating pahirapan pa ang sarili natin. Di ba kaya nga hindi tayo nagpakasal para kapag nagkaroon ng problema, madali tayong makapaghihiwalay. Baka pwede pa natin itong ayusin, Roger. I'm sorry. Ginawa ko na yan. Sinubukan kong ibalik ang pagmamahal ko sa'yo. Pero Oo nga naman, pinsan. May trabaho pa tayo bukas.
Hindi kasi mawala sa isip ko yung mga sinabi ni Arnold. Tama naman siya, pamangkin. Alam nyo, ang mga sinabi niya, Ay, Kuan, hindi sinasadya, narinig ko yung pag-uusap nyo. Kayo, Nay, ha? Nakikinig kayo. Hindi ko nga sinasadya yon. Pero tama si Arnold. At hinahangaan ko ang kanyang pananaw. Matagal ko nang kaopisina si Arnold, Nay. Alam ko na rin ang pananaw niya sa buhay. At masasabi kong mabuti siyang tao, pinsan. ang sabi niya, tanggap daw niya ang mga nakaraan ko. Mapalad ka, pinsan. Pero natatakot talaga ako. At, Jalinda, hindi po madaling kalimutan ang nakaraan ko. At nakita kong buhay ni inay kay itay. Pamangkin, ilapit mo sa Diyos ang tungkol kay Arnold. Walang masama kung gagawin mo yun. Dahil ang bahay at kayamanan ay namamana sa magulang. Ngunit ang mabuting asawa ay sa Diyos nagmumulak. Napakasaya ko, Australia, dahil sa pagtanggap mo sa pag-ibig ko. Aaminin ko, Arnold. Kahit mahal din kita, nakadarama pa rin ako ng takot, pag-aalala. Ayoko masaktan muli. At ayoko rin matulad ako sa aking ina. Katulad ng pangako ko sa'yo, papawiin ko lahat ng lungkot sa puso mo. Kung gusto mo para maging panatag ka, magkaroon tayo ng devotional prayer. Devotional prayer? Oh, magkasama tayong dadalangin sa Diyos. Ilalapit natin ang tungkol sa ating relasyon upang kung para talaga tayo sa isa't isa, tutulungan niya tayo at gagabayan niya. Alam mo, hanga ako sa pagiging malapit mo sa Diyos. Siguro nga, ito ang kulang sa akin. Kaya parang walang direksyon ng buhay ko. Mas maganda ka pala kapag nakapantulog. Thank you talaga. Totoong sinabi ko, ang swerte ko nga, pumayag kang makasal na tayo. Mas maswerte ako dahil tinanggap mo ko sa kabila ng mga nakaraan ko. Alam mo, ibang-iba nga pala ang saya kapag ikinakasal. At sisikapin kong habang buhay kang maging masaya sa piling ko. Salamat. Salamat, Arnold. Binago mo ang paniniwala ko. Inalis mo takot sa puso ko. Australia. Happy wedding anniversary po, Inay. Itay. Oh, salamat, Dennis, anak. Salamat, anak. Ang mga kapatid mo nga pala nasaan? Hindi pa ba sila darating? Si ate po, dinaanan lang po yung cake para sa inyo. Wow. Si kuya naman, narayan na. Kinakausap lang po yung caterer na kinuha namin. Nakakatuwa naman ang mga anak natin. Sila pa ang gumasto sa handaan natin, mahal. Oo nga, mahal. Regalo po namin sa inyo yon, Inay. Itay.
Kayo ba ng nobya mo wala pang balak na pakasal? Gusto po muna naming mag-ipon at paunlarin ang aming mga career. Tama yan. Ngunit huwag niyong kalilimutan na pahalagahan ang inyong gagawing pagpapakasal, ha? Tama ang tatay mo, anak. Tingnan mo kami. 30 years na, pero magkasama pa rin kami. Dahil pinahalagahan namin ang kasagraduhan ng aming kasal. Maging ang mga aral ng Diyos na aming tinanggap noong kaming mag-isang dibdib. Kaya naging matagumpay ang aming pagsasama. At ito, ang nais din naming inyong isabuhay. Makaasa ng kanyang patnubay ang magkabihag na siya ang ginagawang gabay. Magkaroon man ng suliranin, sila'y hindi pababayaan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz, Susan Robles, Phil Cruz, Babes Angeles, at Angelo Alcantara. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Buyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon. Aileen, hindi mo ba naiisip na pinahihirapan mo lang ang sarili mo sa ginagawa mo? Maligaya ako sa pagtulong sa kanila. Rex, ang matandang yan, tignan mo. Oh, ano siya? Basang-basa na siya ng ulan. Tulungan natin siya. Pasakayin natin siya dito para makauwi na. No, Aileen. Ayokong marumihan ang kotse ko nang dahil sa matandang yon. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Ano nga ba ang mahalaga sa isang mamahalin? Ang panlabas na anyo o ang mabuting puso? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Aileen sa ating dunang sa kanyang panahon. Ayan! Ayos na ang manok, ice cream, pati itong kanin. Tawagin na natin sina Inay at Itay. Nay! Tay, alina po kayo, kakain na tayo. Uy, mukhang masarap yung pagkain inihanda niyo Ang bango. Oo nga. Chicken at ice cream po itong binili namin ni Ate Aileen. Blowout yata ito ng mga anak natin, Nemya. Ano bang meron, Aileen? Rona? Nay, may trabaho na rin po si Rona. Oh, talaga anak? Natanggap ka sa kumpanyang pinuntahan mo? Opo, Itay. Kaya dalawa na kami ni Ate na may trabaho ngayon. Ay, salamat naman sa Diyos. Kaya ngayon po, Itay, titigil na kayo sa inyong trabaho. Baka mahirapan kayo. Maraming gastusin dito sa bahay. 3 pang kapatid niyong nag-aaral. Hindi po. Dahil may part-time job na po si JR. Ganun ba? Kaya sina Jim at Bunso na lang pong gagastusan namin. Ako, ang dami palang dapat i-celebrate, Oscar. Kung sa bagay, hirap na rin kami sa ginagawa namin. Tsaka, labag din naman sa loob namin yon. Tinitiis lang namin upang mapagtapos kayong lahat sa pag-aaral. Kaya nga po, Itay, ihinto nyo na po yun. Kami na po ni Rona at Jim ang bahala sa lahat.
balikan na lamang natin ang dati nating trabaho, Oscar. Baka sakaling ngayon, kumita na tayo roon. Talaga, Rex? Sinagot ka na ni Eileen? Oo, sabi Arthur. At last, after 6 months, tinanggap din niya ang pag-ibig ko. Swerte mo, Rex. Maganda at mabait si Eileen. Matalino at masipag pa. Kaya nga dun sa office namin, outstanding lagi ang performance niya. At marami siyang manliligaw. Arthur, swerte din naman siya sa akin eh. Bukod sa gwapo at matalino itong kaibigan mo, mayaman pa. At may mga babaeng nagkakandara pa rin sa akin. Oo nga, no? Kaya pareho lang kayong maswerte sa isa't isa. Saan mo dadalhin mga pagkain binili mo, Eileen? Sa mga tinutulungan ko, Rex. Tinutulungan mo? Sa family mo? Hindi. Bukod sa family ko, may ilang pulubi at mga may kapansanan akong tinutulungan. Isang beses sa isang buwan, dinadalan ko sila ng mga pagkain. Binibigyan ko rin ng kaunting pera. Ako, ginagawa mo yun? Pero Eileen, ang hirap nun. Kasi, kinukuha mo sa sarili mong kita ang binibigay mo sa kanila. Masaya ako sa ginagawa ko, Rex, kaya okay lang yun. At saka, nasa tamang pagbabudget lang naman yun eh. Pero, wala ka pa namang business at hindi ka pa mayaman. Kaya para sa akin, hindi mo pa dapat gawin yan. Ang dapat, ipunin mo na lang ang perang ginagastos mo sa mga taong yun. At malaking ibinigay na tip sa kanila. Tuwang-tuwa nga si Inay at Titay. Ate? Ano ka mo, Rona? Naku kanina pa ako nagkukwento. Hindi ka pala nakikinig. Pasensya ka na. Bakit? May problema ka ba? Naalala mo yung sinabi ko sa'yo na ipinakilala sa akin ng office mate kong si Arthur? Yung nanliligaw sa'yo? Yung Rex? Oo. Sinagot ko na siya eh. Ay, talaga? Ipakilala mo na siya sa amin ni Inay. Yun naman talaga ang plano ko. Tsumitsyempo nga lang ako. Oy, anong problema sa kanya? Nasaktan kasi ako sa sinabi niya kanina eh. Ano ba yan? Bago lang kayo, pero nasasaktan na niyang damdamin mo? Bakit? Ano ba sinabi niya? Inaabot na tayo ng ulan dito. Pasensya ka na, Rex, ha? Pwede naman kasing bukas na lang dalhin ang tulong mo sa mga pulubi at may kapansanan eh. Kung bakit pinilit mo pa ngayon. Dahil hinihintay nila ako. Tsaka alam ko kailangan nila itong mga dala ko. Eileen, hindi mo ba naiisip na pinahihirapan mo lang ang sarili mo sa ginagawa mo? Maligaya ako sa pagtulong ko sa kanila. Rex, ang matandang yung tignan mo. Oh, ano siya? Basang-basa na siya ng ulan. Tulungan natin siya. Pasakayin natin dito para makauwi na. No, Eileen. Ayokong marumihan ang kotse ko dahil sa matandang yon. Pero hindi siya nakakakita. Tingnan mo nga, hirap na siyang maglakad. I don't care. Basta ayokong isakay mo siya sa kotse ko. Kung ganon, Rex, aakayin ko na lang siya at ihahatid sa sakayan. Hintayin mo na lang ako dito. Tsaka tayo pupunta sa amin. Hindi ko alam na hindi kayo nakakakita, Mang Oscar. Aling Nemya. Lahat ng manliligaw ng aming anak, alaman tungkol sa amin. Ikaw lang ang hindi. Dahil hindi mo naman siya niligawan sa aming bahay. Kaya ipinasya niya na sabihin na lamang sa iyo ang lahat. Kapag ipinakilala ka na niya sa amin.
Ngayon, alam ko na kung bakit niya tinutulungan ang mga may kapansanan. Dahil po sa inyo. Hindi lang yun, Rex. Dati ring pamamalimos ang aming ikinabubuhay. Po? Iyon ang totoo. Ah, Halos hindi kami kumita noon sa pagmamasahe. Kaya kahit labag sa loob namin, upang mabuhay kami lahat, namalimos kami. Sininop ang bawat perang ibinibigay sa amin ng mga tao at ginamit sa pag-aaral ng aming mga anak. Ayaw namin ang gawain yun, Rex. Ang magbilad sa arawan, maging ang nakapapasot masakit sa panginit ng mga sasakyan. Pero alang-alang sa aming mga anak, tiniis namin lahat yun. Pati ng pangahamak sa amin ng mga tao. Hanggang makatapos si Eileen at nang magkatrabaho na sila tatlo, tumigil na kami at bumalik sa pagmamasahe. Kaya naman pala sympathizer ng mga namamalimos ang girlfriend mo eh. Dahil dating pamamalimos ang trabaho ng mga magulang niya. At bulag pa ang mga yun. nainis na nga ako sa nalaman ko eh. Ingiti-ngiti ka pa dyan, pare. Hindi lang ako makapaniwala na kaya nakatapos ang pag-aaral si Eileen dahil sa ganung gawain ng parents niya. Actually, nagulat din ako eh. Paano ngayon yan, Tol? Tanggap mo ba na ganun ang background na family niya? Matatanggap din kaya yun ng mami mo? Wala akong planong sabihin yung kay mami. You mean, ililihim mo? Oo. Para hindi siya tumutol kay Eileen. Bakit hindi ka nalang humanap ng iba? Yung ka-level ninyo. Para walang maipintas ang tao sa'yo. Salamat naman, hinarap mo ko. Akala ko hindi ka makikipag-usap sa akin eh. Dahil hindi mo sinasagot yung mga text sa tawag ko. Pasensya ka na, Rex. Nag-isip lang akong mabuti. Ano ba nangyayari sa'yo, Eileen? Mula nang magtalo tayo tungkol sa matandang bulag na namamalimos, naging malamig ka na sa akin. Gaya ng nasabi ko sa'yo, nag-isip akong mabuti. Ano naman na iniisip mo? Na siguro kaya nangyari yun para makita ko ang tunay mong kalooban. Para malaman ko na hindi tayo bagay. Bakit ka ba nagsasalita ng ganyan? Kung inaalala mo yung tungkol sa kapansanan ng parents mo, tanggap ko yun. Ang pamamalimos naman nila noon, pwede naman nating ilihim yun. Total, hindi na sila namamalimos ngayon. Wala akong ililihim, Rex. Dahil hindi ko kinakahiya ang parents ko. Maging ang kanilang trabaho. Dahil sa pamamagitan noon, napalaki nila kami magkakapatid. At nakatapos ako ng kolehiyo. Ang sa akin lang naman para hindi tayo pagtawanan ng ibang tao. Don't worry. Walang magtatawa sa'yo. Dahil tinatapos ko ng relasyon natin. What? Makikipag-break ka sa akin dahil lang sa ginawa ko sa matandang yun? Oh. Okay. Marami naman dyan eh. Mga nagkakandara pa sa akin. Kaya kitang palitan kahit ilan. Kanya, gabi na. Wala pa bang panganay natin? Ay, wala pa. May overtime na naman daw siya ngayon. Lagi na lang siyang may overtime. Kahit Sabado may pasok din. Baka magkasakit na siya niyan. Yun nga rin ang inaalala ko eh. Alam mo ba, napansin ko,
Mula nung makipag-break siya sa Rex na yon, isinubsob na ng anak natin ang sarili niya sa trabaho. Ginagawa niya yun para mabawasan ang lungkot niya at para malimot na rin ang yun. Oh, kawawa naman ang anak natin. Nabigo sa kanyang unang pag-ibig. Sana, Oscar, makatagpo rin siya ng isang lalaking may magandang kalooban at pananaw sa buhay. Anong sabi mo? Mag-a-abroad ka, Eileen? Anak, hindi mo na kailangan gawin yan. Nabubuhay naman tayo ng maayos eh. Kahit hindi nga lang mayaman, Ay, ayaw namin mapalayo ka sa amin, anak. kung gagawin mo yan, dahil gusto mong malimot si Rex, anak, mangyayari din yun sa tulong ng Diyos. Kailangan mo nga lang maghintay ng kaunting panahon. Inay, Itay, mangingibang bansa po ako hindi dahil kay Rex. Ang company po namin ang magpapadala sa akin sa Japan. Ha? Totoo ba yun, anak? Opo, 3 buwan po ako mag-aaral doon para pag uwi ko po dito, ako naman ang magti-training sa office mates ko. Ba? At sagot po ng company namin ng lahat ng gastos ko. 3 buwan lang pala naman. Kala namin kasi... Nalimot ko na po si Rex, Itay. Naging madali sa akin gawin yun. Dahil na rin sa nakita kong kagaspangan ng ugali niya. Hindi ka na nalulungkot sa pagkawala niya? Hindi na po, Inay. Dahil naniniwala po ako na sa tamang panahon, ipagkakaloob din ng Diyos ang lalaking karapat dapat sa akin. Tunay na maaasahan ng Diyos na dumalang. Kaligayahang inaasam, tiyak mong makakamtan. Sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Babes Angeles, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Phil Cruz, Bobby Cruz, at Angelo Alcantara. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring, Buboy Sanog. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Walang yak! Ari ko, sinampal mo ko, Abi. Kulang pa yan sa kataksilang ginawa mo! Bakit mo ko niloko, Dave? Kasi... sorry. Natukso ko eh. Natalo ko ng lungkot. Kung bakit naman kasi nag-abroad ka eh. At kasalanan ko pa! Sandali. Ari. No. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Minsan, may magandang dulot ang labis na pagbibigay sa minamahal. Dahil naihahayag nito ang tunay niyang pag-uugali. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Abby sa ating tulang sa kanyang panahon. Gusto mo samahan ko si Noemi na magtrabaho sa Japan? O sana, Abi. Kahit 1 year lang. Para naman maging palagay si Noemi. Pero malayo yun, Dave.
Mamimiss ko kayo ng pamilya ko. Uy, mamimiss din naman kita eh. Pero, pwede naman tayo mag-video call, di ba? Oo nga. Kaya lang eh. Magiging magandang trabaho nyo sa pabrika ng kaibigan niya, Abby. Pabrika ng gamot yun. At malaki raw ang kikitain nyo. Wala pa kayong gagastusin papunta ron. Kaya pumayag ka na. Hayaan mo. Sasabihin ko kina Itay. Pasensya na ha. Matindi kasing pakiusap sa akin ng bunso kong kapatid. Ibinilin sa akin ang pumanaw naming mga magulang. At ikaw lang ang pwede kong pagkatiwalaan sa kanya. Kaya sana, mapapayag mo si Mang Artem. Maganda naman sa Japan eh. Mas makakaipon ka pa. Hindi ko nga lang kasi pwedeng iwan ang business ko dito. Kaya hindi ko masamahan si Noemi. Be, pakiabot mo nga sa akin yung sabaw. Kato po, Itay. Salamat, anak. Ibig sabihin, ate, pumayag ka sa pakiusap ni Dave? Naawa kasi ako sa kanila ni Noemi. Tsaka naisip ko, mas makakaipon ako sa Japan. Pero malayo yun, nak. 3 na lamang tayo eh. Mapapalayo ka pa sa amin. Oo nga, ate. Mabilis lang naman ang 1 taon, Itay. Tsaka wag po kayong mag-alala. Lagi ko kayong tatawagan. Nobyo mo talaga. Masyadong malakas sa'yo. Hindi naman kaya sobra na ang pagbibigay mo sa kanya, anak. Tama si Itay. Lahat na lang ng pakiusap ni Dave, sinusunod mo. Baka umabuso siya. Ikaw rin. Sige na naman, Dave. Samahan mo na ako sa pupuntahan kong party tonight. Pero hindi ko naman kilala mga kaibigan mong pupunta dun eh. Baka ma-out of place lang ako. Hindi mangyayari yun. Basta akong bahala. At saka alam nila, may isasama ako. Alam ka naman magpunta ako doon na walang escort. Siyempre, ayoko ng ganun. Pero Janice... Sumama ko na. Na mabawasan naman ang lungkot mo dahil sa pag-alis ni Noemi at ng GF mo. Sa bagay, may katwiran ka. Sana nga, malibang ako doon. Yes! Oo. Sasamahan na rin niya ako. Teka. Pero don't worry. Lahat gagawin ko para maaliw ka. Mas madalas pa nga siyang mamasyal kaysa sa akin. Mapagkakatiwalaan ba naman ang mga kasama niya? Oo naman. Mga kasama rin namin sila sa trabaho. Alam mo, sanay na nga rito ang kapatid mo eh. Tingin ko nga kaya niya nang mag-isa rito. So, pag uwi niyo, hindi ka na babalik dyan? Alam mo namang ayokong mag-abroad eh. Kahit malaki ang kita ko rito. Mas gusto ko pa rin dyan sa bansa natin. Kasama kayo ng pamilya ko. Dave, masama bang pakiramdam mo? May sakit ka? Hindi naman, wala. Bakit ang tamlay mo? May problema ka ba? Wala, Abby. Nalulungkot lang ako. Naiinip. Dahil sa pagkakalayo natin. Kaya nga ba ayokong mag-abroad eh. Pero hindi bale. Ilang buwan na lang naman. Uuwi na rin kami ni Noemi. Mawawala ng lungkot natin. Abi, wala tayong pasok bukas sa pabrika. Mamamasyal uli kami ng mga kasama natin. Sama ka naman. Mamamasyal uli kayo? Oo. Ikaw ha? Napapadalas na yung pamamasyal mo. Oy, wala namang masama dun ha. Naglilibang lang ako. Pero diba, mas tama na mag-ipon ka? Nag-iipon naman ako.
Hindi naman ako madalas gumastos eh. Dahil nililibre ako ng manliligaw ko. Ikaw talaga, oh. Sige na, Abby. Sumama ka na. Para malibang ka rin. Nakikita ko kasi nalulungkot ka eh. Kuya mo kasi. O bakit? May problema ba kayo ni Kuya Dave? Wala naman siyang nababanggit sa akin na problema niya. Kaya lang, napapansin ko na matamlay siya eh. Sa tuwing magbi-video call kami. Oh, ikaw pala si Randy. Gwapo ka pala. Pasensya ka na, ha? Pero, sino ka ba talaga? At anong kailangan mo sa akin? Hinintay mo pa ako dito sa labasan. Katulad ng sinabi ko sa iyo sa cellphone, ako si Janice. Noon, kaibigan lang ako ni Dave, ang nobyo ng ate mo. Pero ngayon, hindi na basta ganon. Anong ibig mong sabihin? Sobrang nalungkot si Dave dahil sa pag-alis ng ate mo. Kaya, inaliw ko siya. Kaso, minsan nalasing kami. At may nangyari sa amin. Ano? At buntis ako, Randy. Iniiwasan ako ni Dave. Siguro dahil sa ate mo. Kaya nga ikaw na kinausap ko eh. Para sabihin sa inyo lahat na hindi ako papayag na basta na lang ako talikuran ni Dave. Yun po ang pinagtapat sa akin ng Janice na yun, Itay. Ang hayop na Dave na yun. Tinulungan na nga siya ng ate mo. Nagawa pa lokohin. Itinulak niya si ate na mag-abroad. Siya naman pala itong marupok. At ang Janice na yun pa ang nagtapat sa iyo ng lahat. Gusto ko pong puntahan si Dave, Itay. At bugbugin. Para kahit pa paano maiganti ko si ate. Wag. Wag, anak. Baka kung ano pang masama ang mangyari at madungisan ang kamay mo. Pero paano si ate? Hahayaan na lang ba natin na maapi siya? Itay, dapat malaman niya po ito. Talagang sasabihin natin ito sa kanya. Tutal, parating na siya. Kausapin natin siya ng maayos pagdating niya rito. Walang yak! Sinampal mo ko, Abby. Kulang pa yan sa kataksilan mong ginawa. Bakit mo ko niloko, Dave? Bakit? Ko, sorry, Abby. Natukso ko. Natalo ng lungkot. Kung bakit naman kasi nag-abroad ka pa eh. At kasalanan ko pa! Aray ko, paano mamagawa ng mukha? Tama na, please. Dave, alam mong ayokong mag-abroad. Pero dahil sa pakiusap mo, sinamahan akong magtrabaho sa Japan ang kapatid mo. Abby, Pagkatapos ganito ba igagati mo sa akin? Napakasama mo! Wala kang kwenta! Makasarili ka! Si Noemi, tumatawag. Sasagutin ko. Ayoko namang isipin niya na pati sa kanya may galit ako. Hello, Noemi. Hello, Abby. Thanks, kinausap mo ko. Bakit naman hindi? Wala kang kasalanan sa akin. Nabalitaan ko na lilipat na kayo ng bahay. Totoo yun. Mas okay na yun, Noemi, nang matahimik na sina Dave at Janice. Ibig bang sabihin, hindi ka na babalik sa dati nating trabaho? Alam mo namang ayokong mag-abroad, diba? Sinamahan lang kitang magtrabaho doon. Pinagbigyan ko si Dave. Kaso, ganun pang ginawa sa'yo ng kuya ko. I'm sorry, Abby. Sabi ko nga, wala kang kasalanan. Kaya hindi ka dapat na mag-sorry. Pero kung hindi ako nagpilit na mag-abroad, hindi ka kakausapin ni kuya. Hindi kayo magkakalayo. Inihayag lang noon na marupok ang kuya mo, Noemi. Kalimutan na nga natin yun. Talaga sigurong
Hindi kami ni Dave ang itinakda para sa isa't isa. Ngayong nakalipat na tayo ng bahay, matatahimik ka na, anak. Dahil malilimot mo na ang walang hiyang Dave na yun. Kinalimutan ko na po si Dave, Itay. Ginusto ko lang po na lumipat tayo para mapalayo na ako sa kanila ni Janice. At para wala na rin akong balita sa kanya. Mabuti naman kung ganun, ate. Nag-aalala kasi kami ni Itay na baka hindi mo makaya. Bakit naman? Kasi anak, hindi ka namin nakitang umiyak dahil sa ginawa ni Dave. Ang totoo po, Itay, lumuha rin ako. Tumangis. Ha? Pero sa harap po ng Diyos, ibinulalas ko ang lahat ng laman ng damdamin ko. At alam niyo po, pagkatapos nun, mas gumaan ang pakiramdam ko. Ang feeling ko nga mas lumakas at tumatag pa po ako ngayon. Oh, natutuwa kaming malaman niya, Nabi. Dito ko sisimulan ang panibago kong buhay sa pamamagitan ng pagtatayo ng business. Hoy, Randy, tutulungan mo ako, ha? Siyempre naman, ate. Ikaw pa. Ganyan nga, mga anak. Maging matatag at magtulungan kayo. At naniniwala ako, magtatagumpay kayo dahil sasamahan kayo ng Panginoong Diyos. Mapalad ang taong matibay ang pananalig sa Diyos. Dumanas man ang kabiguan, siya'y hindi pababayaan. Muling liligaya at magtatagumpay sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Babes Angeles, Bobby Cruz, Angelo Alcantara, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, at Susan Robles. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Napunta na naman ang usapan natin sa Diyos. Totoo lang ang sinasabi ko, Johnny. Alam mo, para kang panatiko. Lahat na lang ng gagawin mo is sinasama mo, Diyos. Dahil yun ang tama. Hindi ka ba makagagawa ng sarili mo lang? Pero mo pupunta ka lang dito sa office para magtrabaho, mananalangin ka pa. Eh wala namang masama mangyayari sa atin dito. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Walang taong nakaalam sa oras ng pagdating ng sakuna sa kanyang buhay. Kaya naman marapat lamang ang laging pag-iingat. Ngunit paano nga ba ang tamang pag-iingat? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Richard sa ating dulang sa kanyang panahon. Aalis ka na ba, anak? Opo, Nay. Ay, nagluto ako ng paborito mong ulam. Oh? Naganda ako para mabaon mo. Oh, heto. Ay, salamat po. Marami na akong makakain. Makakatipid pa ako sa gastos. Bigyan mo rin ng pinsan mong si Johnny, ha? Total, marami naman yan. Opo. Sige po, alis na ako. Ah, anak, huwag mong kalimutang manalangin bago ka umalis ng bahay, ha? Para ingatan ka ng Diyos. Totoo, anak.
May bonus kayo ng pinsan mo sa katapusan nitong buwan? Opo, Nay. Na-close kasi namin yung deal ng isang kliyente namin ni Richard. Kaya bibigyan kami ng bonus ni Ma'am Veronica. Ay, naku, mabuti naman. Ipagpasalamat mo yan sa Diyos, Johnny, dahil pinagpapala niya kayo. Si Inay, magkapatid nga kayo ni Tita Brenda. Oo. Ganyan din ang sinabi niya sa amin ni Richard kanina. Ba, wag mong tawanan yun, anak. Dahil magandang ugaliin ninyo yun. Natutuwa ang Diyos kung tayo ay laging nagpapasalamat at nananalangin sa Oh, Kanya. Nay. Bata pa lang ako, naririnig ko na yan sa inyo. Sana lang, huwag nyo nang ulit-ulitin. Nakakasawa ng pakinggan. Ibig niyong sabihin, ma'am, inalis niyo na po sa trabaho si Anton? Hindi naman, Efren. Pinagpahinga ko lang muna siya para maharap niya kung ano man ang problema niya. Pero hindi naman po affected ang trabaho niya ng kanyang problema. Dahil masipag pa rin siya, ma'am. Totoo yun, Richard. Trabaho lamang siya ng trabaho. Yun nga lang po, hindi siya nakikipag-usap sa aming lahat. Pero dati naman po hindi siya ganun. Yun din ang sabi sa akin ng iba niyong mga kasama dito. Kaya nga nung hindi niya ipagtapat ang gumugulo sa kanya, sinabi ko, magpahinga na muna siya. Na maasikaso niya kung ano man ang gumugulo sa isip niya. Ma'am, hindi po ba siya nagalit? Hindi naman. At saka niliwanag ko naman sa kanya na hindi ko siya tinatanggal sa trabaho niya. Kaya wala siya dapat ikagalit. Sa wakas, nakasweldo na uli. Kayo bang magpinsan? Nakuha niyo na ang sweldo niyo? Siyempre naman. Di gigimik tayo. Inom tayo. Sige, nang marelax naman tayo. O ikaw, Richard. Sama ka na sa amin. Naku. Masarap ang pagkain sa pupuntahan namin. Kayo na lang, Efren. Alam mo namang hindi ako umiinom ng alak eh. Isa pa, may gagawin kami sa church. Meron kaming devotional prayer. Prayer na naman? Sige na nga. At baka sermonan mo pa kami. Buti na lang, Johnny. Hindi ka katulad itong pinsan mo. Bakit nangangalong mata ka, Ate Maura? Eh, paano? Napuyat na naman ako sa kahihintay kay Johnny. Madaling araw na siyang umuwi. Lasing pa. Ay, ang anak mo talaga. Eh di hindi na naman siya nakapasok ngayon sa opisina. Ano pa nga ba? Ay, naku, mabuti ka nga, Brenda. Wala kang problema sa anak mo. Yan ang isa sa mga ipinagpapasalamat ko sa Diyos, ate. Dahil kahit maagang pumanaw ang asawa ko, hindi kami pinabayaan ng Diyos. Tinulungan niya akong mapalaking mabait at simple si Richard ko. At higit sa lahat, mapanalangin din. May takot sa Diyos ang pamangkin ko. Kaya hindi siya naiimpluwensyahan ng paligid niya. Ay, nako. Sana maging ganyan din ang anak ko. Tapos na ang trabaho mo, pinsan? Oh, Johnny, ibinigay ko na nga kay Ma'am Veronica eh. Tiyak, natuwa na naman yun. Ang bilis mo kasi magtrabaho eh. Alam mo naman ako, nagtatrabaho ko, may nakakakita man o wala. Ibinigay ng Diyos sa akin ang trabahong ito. Kaya naman iniingatan ko. Napunta na naman ang usapan natin sa Diyos. Totoo lang naman ang sinasabi ko eh. Alam mo, para kang panatiko. Lahat na lang ng gagawin mo sinasama mo, Diyos. Dahil yun ang tama. Hindi ka ba makagagawa sa sarili mo lang? Biro mo, pupunta ka lang dito sa office para magtrabaho, mananalangin ka pa. Eh wala namang masamang mangyayari sa atin dito. Ano yun? Ano yun? Putok ng baril. Parang may namamaril, Richard. Kailangan makapagtago tayo. Sa CR, mga kasama. Yun ang pinakamalapit na maaari natin pagtaguan. Di tayo, dali! Diretso! May namamaril pa rin. Ay, oo nga. Sino kaya yun? Pag
pag nakalabas tayo rito at nakita ko siya, dila niya lang walang latay sa akin. Ren, huwag yan ang isipin mo. Higit ang mahalaga sa mga sandaling ito na tulungan tayo ng Diyos upang makaligtas sa panganib na ito. Tama si Pinsan Efren. Hindi birong nangyayaring ito sa opisina natin. Hindi natin alam kung sinong bigla na lamang nabaril dito. Kaya nga, Diyos ko po. manalangin tayo ng taimtim upang maawa siya at pakinggan tayo. Oh, Diyos ko. Salamat. Natapos din ang gulo sa kumpanya ko. Ma'am Veronica, nasaktan po ba kayo? Hindi naman. Nakapagtago agad ako sa room ko eh. Sobrang natakot lang ako dahil sa pag-aamok ni Anton. Kayo, nasaktan ba kayo? Hindi rin po, ma'am. Nakapagtago po kami sa CR. Mabuti nga po't naisip ni Richard na doon kami magtago ng ibang mga kasama namin. Kaya wala pong tinamaan sa amin nang namaril si Anton. Efren, iniligtas tayo ng Diyos. Itinuro niya sa akin kung saan tayo dapat magtago. Tama si Richard Efren. At dininig ng Diyos ang panalangin namin habang nagtatago tayo. Dahil bago pa makapunta sa lugar natin si Anton, nabaril na siya ng mga pulis. Richard! Oh, Richard, anak ko. Ay, Tita Maura, Ay, salamat sa Diyos at ligtas kayong nakauwi dito. Johnny, anak. Nasaktan ka ba? Hindi po, inay. Narinig namin ni Ate Maura sa balita sa radyo ang pag-aamok na ginawa ng isang kasamahan niyo sa trabaho. Bakit ba siya nagkaganon? hindi po namin alam, Nay. Maayos naman po siyang kausap nung pinagpahinga muna siya ni Ma'am Veronica sa trabaho. Pero wala na po si Anton. Nabaril po siya ng mga alagad ng batas. Masakit eh. Nang marinig namin ang balita, ganun na lang ang pagdalangin namin sa Diyos na iligtas kayong magpinsan. Yun din pong ginawa namin, Nay. At ngayon po, Tita Brenda, naniniwala na akong hindi dapat baliwalain at pag-alinlanganan ang kapangyarihan ng Diyos. Dahil kaya niya tayong tulungan sa lahat ng sandali. Huwag mag-alinlangan sa kapangyarihan ng Diyos upang ikaw ay ingatan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Phil Cruz, Babes Angeles, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz, Angelo Alcantara, at Susan Robles. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Buyar. Musical Scoring Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Kayong dalawa, ano yung narinig ko na pinagtatawanan niyo raw ako? Dahil ba sa trabaho kong tagalinis ng Poso Negro? Kayo ba? Ano ba ang trabaho ng mga magulang niyo? At kung makalait kayo sa trabaho ng iba, wagas! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Maraming tao ang nagtatrabaho ng marangal kahit maliit ang sweldo, basta't may maipakain lamang sa kanilang pamilya. Pero hindi rin talaga maiiwasang may ilang mga makikitidang utang na hinuhusgaan at nilalait ang mga taong may trabahong kakaiba, tulad na lamang ng tagalinis ng Poso Negro. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ng mag-amang Lomar at Dindi sa ating dulang
sa kanyang panahon. Ayan, natanggal na natin yung takip ng Poso Negro. O sino sisisid sa atin para maglinis? Hindi pa magaling ang mga sugat mo sa paa eh. Kaya ako na lang ang sisisid sa Poso Negro, Beto. O sige, paring naman. Pababa na ako. O, Oh, eto. Nandito na ako sa baba. Paabot na lang ng mga materyales. eto pare. Ingat ka pare ha. Salamat, Beto. Class, alam natin jobs are essential. Hindi lang sa kabuhayan natin, kundi mahalaga din sa takbo ng ekonomiya ng isang bansa. Kapag marami ang may trabaho, malaki ang nagiging kontribusyon nito sa budget ng Pilipinas na ginagamit sa mga proyekto ng pamahalaan para mapaunlad ang buhay ng mga Pilipino. Ano ba ang trabaho ng mga magulang nyo? Oh, Janelle, ikaw? Ang papa ko isang certified public accountant. Mama ko naman isang government employee. Oh, I see. Oh, Ryan, ikaw naman? Ako naman po, ang papa ko, supervisor sa isang mall. Ang mama ko po, housewife lang. Huwag mong nilalang ang pagiging housewife dahil malaki ang naitutulong ng mga nanay nyo sa pamilya at sa komunidad. Dindi, ikaw? Ano naman ang trabaho ng mga magulang mo? Patay na po ang mama ko. Ang papa ko naman po, isa po siyang, Come on, huwag kang mahiya, Dindi. isa po siyang tagalinis ng Poso Negro. Class! Class! Huwag kayong tumawa. Ang trabaho ng papa ni Dindi, isang marangal na trabaho. Pero madumi yun! Mabaho! Sumisisid ang papa niya sa mga Poso Negro. Ilang jobs na kaya ang nalulok ng papa ni Tinti. Janelle, Ryan, tandaan nyo, ha? Walang trabahong maliit, madumi o mabaho. Basta marangal. Hoy, Dindi. Ano ginagawa mo rito sa kantin? Ha? Kakain ako. Bakit? Hindi dito makikita ang pagkain mo. Doon sa inodoro ka maghanap ng pagkain mo. Hoy! Huwag ka nga dito. Mawawalan kami ng gana sa kinakain namin dahil sa'yo. Hoy, Jebs! Doon ka nga sa inodoro. Bawal ang mga amoy germs dito. Alis dyan! Alis! Baho! Sige. Aalis na ako. At huwag ka nang babalik dito, ha? Kung hindi, ipla-flash kita! Dindi? Ay, kayo po pala, Mrs. Santos. Ay, buti nakita kita. Itatanong ko sana kung makakapunta ba ang papa mo sa first PTA meeting sa Sabado. Siya na lang kasi ang hindi pa nagko-confirm. Ewan ko po, ma'am eh. Busy po kasi yun sa trabaho niya. Pero sasabihan ko po ulit siya. Ay, kung hindi siya makakapunta, kahit siguro guardian mo na lang. Wala ka bang tita, tito, or elder cousin? Wala po eh. Kami lang po ni Papa ang nasa bahay. Basta, Dindi, hihintayin ko pa rin ang papa mo. Anyway, yung mga pang-aasar sa iyo ng mga kaklase mo, huwag mo nang pansinin yun. Ako na ang bahala sa kanila. Yung mga pambubuli nila sa iyo, magre-reflect yun sa grade nila sa GMRC. Opo, Mrs. Santos. At Dindi, palagi mong tatandaan ha, maging proud ka sa papa mo.
Hindi biro ang trabaho niya. At ginagawa niya yon para sa'yo at sa kinabukasan mo. Dindi, liga na. Handa ng hapunan. Opo. Maupo ka na, anak. Fried chicken at palabok ang pagkain natin ngayon. Kasi malaking kinita ko kanina eh. Tara, kumain na tayo. Oh, bakit parang malungkot ka? Wala po. Anak, huwag kang magtago ng sikreto sa akin. Sabihin mo na, baka matulungan kita. Kapag sinabi ko po sa inyo, hindi niyo rin po ako matutulungan. Simula nang mamatay ang mama mo, ako nang nag-alaga at nagpalaki sa'yo. Madalas kong sinasabi na sabihin mo lang sa akin ang problema mo. Kayo po. Ha? Kayo po ang problema ko, Pa. Ako? Bakit? Ano bang nagawa kong kasalanan sa'yo? Binubuli po ako ng mga kaklase ko dahil sa inyo. Ha? Trabaho niyo. Pinagtatawanan nila ako palagi. Ilalayuan, inaasar. Naamoy Poso Negro daw ako. Okay lang po sana kung ako lang ang inaasar nila. Kaso pati kayo nilalait. Pinagtatawanan nila. Ano naman ang sabi mo? Wala. Kasi hindi naman sila makikinig sa akin pag sinabi kong marangal ang paglilinis ng Poso Negro. Pa, hindi po ba kayo pwedeng maghanap na lang ng ibang trabaho? Anak, Dindi, wala namang masama sa trabaho ko. Hindi naman ako nagnanakaw. Wala naman ako naarigabyado o natatapakan tao. Saka maayos naman ang kita ko. Bakit ko papalitan ng trabaho ko? Dahil lang sa mga kaklase mong makikitid ang utak? Ako kasi naapektuhan pa. Anak, hindi ako pwedeng tumigil sa trabaho. Doon nakasalalay ang pang-araw-araw nating gastos at saka doon din tayo kumukuha ng pagpapaaral sa iyo. Hindi lahat ng pang-aasar sa iyo ng mga kaklase mo papatulan mo. Huwag mo na silang pansinin. Pagtuunan mo lang ng atensyon ang pag-aaral mo. Pasensya ka na, anak. Ang paglilinis lang ng Poso Negro ang alam ng tatay mo. Oh, Dindi. Anak. Bumalik ka dito, anak. Oh, anak. Saan bang classroom mo? Ayun po, Pa. Sa susunod na kwarto po kami. O sige, papasok na ako sa loob. Magkita na lang tayo sa kantin nyo, ha? Okay, Pa. Uy, ano ba yun? Bakit biglang nangamoy jeep sa buong school? Oo nga, kadiri! Yuck! Hindi naman. Sa susunod kasi, doon kayo sa inodor mag-PTA. Bakit? Wala naman akong amoy, Naligo kami bago kami pumunta dito. Nakakasar lang kayo, eh. Ay, kahit ilang beses pa kayo maligo, kung nakakapit na sa balat niyo yung putik at saka germs, mangangamoy at mangangamoy pa rin kayo, Tama! Pa, bakit po kayo bumalik? Nakalimutan kong hiramin sa iyo yung ballpen. Ano? Inaasar ka na naman nila? Opo, Pa. Kayong dalawa. Kayong dalawa. Kami ni Janelle? Oo, kayong dalawa. Ano yung narinig ko na pinagtatawanan niyo raw ako? Dahil ba sa trabaho kong tagalinis ng Poso Negro? Kayo ba, ano bang trabaho ng mga magulang nyo? At kung makalait kayo sa trabaho ng iba, wagas. Supervisor ang papa ko. Ako naman, CPA yung papa ko at ang mama ko sa government nagtatrabaho. Magagandang trabaho ng mga magulang nyo. Pero mga wala silang kwentang magulang kasi hindi nila naturuan ng magandang pag-uugaling mga anak nila. Siguro nga, wala ako sa kalingkingan ng mga magulang nyo pagdating sa sweldo.
Pero ipinagmamalaki kong sarili ko kasi napalaki ko ng maayos ang anak ko. Isang magalang, masipag at mapagpakumbabang bata. Hindi katulad nyo. Nakakaawa kayo. Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Krishna Senga. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang